Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, we are going to do a motor wash. Yeah, so let's go! Nandito tayo sa Marion's Car Wash. Pero motor wash yung gagawin natin ngayon kasi wala tayong car. Kasama natin ngayon si Raider 150. Ito. Ay, nakakahiya. Walang dumi. Sa akin yung pinakamadumi. So ayun guys, napakadumi na motor namin kasi umulan kahapon. So let's wash. Yun, 3 minutes for 5 pesos. So let's wash. Libreng sabon sa motor wash. Robot na tayo nila. Sigura na. Ito yung Laba-laba. Nang laba.
moisturizer. Pink. Ayan, Nmax 1.5 is already